Kia ora mga kalakbay! Kia ora mga kakwentuhan! Welcome sa isa na namang episode ng Lakbay Kwento with Jude, Erasio, and friends! Tara, samahan nyo kami sa aming paglalakbay at kwentuhan sa nag-iisang kastilyo na matatagpuan sa South Island, New Zealand. Pero bago ang lahat, gusto ko lang i-shoutout si Doren Kabugol At ang kanyang pamilya at syempre si Lord Sander Jumamil at si Christopher Tupe Torregosa. At syempre, huwag niyong kakalimutang mag-click ng like button, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mga susunod pang video ng ating paglalakbay at kwentuhan. So, ano pa iniintay ninyo? Tara na at maglakbay na sa Larnac Castle! O mga kalakbay kwento, nakailang episode na rin tayo. Salamat sa patuloy ninyong suporta sa aming YouTube channel. Kaiba naman ang ating lakbay kwento sa episode na ito kumpara sa mga nagdaang mga episode dahil sa unang pagkakataon, amin namang itatampok sa inyo ang isang tanawin na likha naman ng mga kamay ng tao. At ito ang Larnac Castle sa may Dunedin, Otago Region, New Zealand. Pero syempre, di pa rin mawawala ang mga tanawing nilikha ni Bathala. Tara, samahan ninyo kami para makita ninyo ang ganda ng aming mga binanggit na tanawin. Mabay na tayo dito. Ay, ito. Oh, si Barbie. Hello. Okay, thanks. Do we pay here? Ah, okay, cool. Okay, and then is insert. There's 4 adults too. Pinoy ba si Kuya? Hi everyone, mga kalakbay kwento. Nandito na po tayo sa may Larnac Castle. So if you watch the Netflix video, I forgot the name of the film. Yung My Prince, si Vanessa Hudgens. Dito? Dito yun. Oh, talaga? Yeah. Wow. Secret Garden ba yun? No. Si Vanessa Hudgens yung... Vanessa Hudgens ba yun? Kasi yung My Prince... Mukhang ito ang iniisip ni Clyde. Siya yung after... Yan. Ang role niya is Prince. Nasa Larnac Castle tayo. Lamig, no? Lamig nga, pagi. Welcome to Haunting of Bly Manor. Charot. Yeah. Haunting of Hill House. Saan tayo pupunta dyan? Picture muna kami. Mga kaibigan, bising-bising po ang ating mga kaibigan. Dito, pointing me. Yan. Picture sa My Castle. Make love with the camera. Okay, pa-fall down, bye. Pa-fall down, bye. Huwag naman! Mga kaibigan, mga kalakbay, kakwentuhan ang ating pamamasyal dito sa Larnac Castle and Gardens. Yan po ang view. Wow, ito ang view. Wow. Magandang dilag. Oh my God, House Lannister. House Lannister. Game of Thrones. We're visiting Daenerys Stormborn. Where is Cersei? I'd like to talk to Cersei. Ganda dito. Grabe. Pop? Ding dong!
Baka nagsasalita ang furniture dito. Baka baka na tayo ng face mask. Diba? May doorbell ang castle. May face mask daw. Ha? Face mask? Wala na face mask. Ay shit, naiwan ko. Wait! May spray yata ang play. May spare ka. Oh my God, may lipstick ako doon. May panyo ka. Mag-face mask tayo mga kaibigan. Ito. Face mask. Sorry? Oh, sorry. People coming down with others. Alright. Okay, napeke po kami. Cut on ka. Dito na ako. Wait. So mga kalakbay, mga kakwentuhan, nandito na kami sa may bukana na castle. Ito ang unang pagkakataon ng inyong mga lingkod na makapasok sa isang tunay na kastilyo. Excited kaming makakita kung ano-ano nga ba ang mga itsura ng mga gamit, kwarto, hagdanan, kisame, muebles at marami pang iba. Nais din naming malaman ang mga kwento ng makasaysayang kastilyong ito. Sinasabing si William Larnach, ang unang nagmay-ari sa kastilyo, ay isang taong punong-puno ng bisyon at pangarap para sa kanyang pamilya. Kaya naman naisipan niyang itayo ang Larnach Castle. Ayon sa kwento, siya at ang isa sa mga anak niyang lalaki ay naglibot sa ibabaw ng Otago Peninsula upang mamili ng pinakamainam na lugar kung saan nila itatayo ang nasabing kastilyo. Di nakatakatakang napili nila ang kasalukuyang lugar kung saan ito nakatayo dahil dito masisilayan ang ganda ng Dunedin, Otago Harbor, ang peninsula at ang Pacific Ocean. Pinatag nila ang ilang mga lugar sa napiling pagtatayuan ng kastilyo. Humigit kumulang 200 katao di umano ang nagtayo sa pundasyon nito sa loob ng 3 taon at 12 taon naman di umano ang ginugol ng mga manlilikhang galing Europa upang masining na pagandahin ang loob nito. Perfect! Marami ng castle. Attendance. Thanks, TikTok. Ayon din sa kwento, nanggaling di umano ang mga kagamitan mula sa iba't ibang panig ng mundo gaya ng mga marmol na galing Italia, tiles na galing Inglaterra, mga salamin na galing Venice at France at marami pang iba. Di nagtipid si Ginoong Larnach sa pagtayo ng kastilyo at maging mga kahoy na katutubo sa lugar ay ginamit din niya para dito. Natapos ang kastilyo sa huling mga dekada ng ika-19 na siglo. Dumaan ang panahon, madaming trahedyang naganap sa pamilya ni Ginoong Larnach tulad ng pagpanaw ng una at kalawa niyang naging mga asawa at ang pinakamatanda niyang anak na babae. Nabalot sa labis na kalungkutan ng Ginoo at di kalaunan ay pinasya na rin niyang sumunod sa mga ito. Sa pagitan ng kasulukuyang may-ari ng kastilyo at ng pamilyang Larnach, marami nang bumili sa kastilyo at ginawa itong lugar para sa mga baliw, paggamutan sa mga tinamaan ng mga bala sa gyera, at kung hindi naman ay retreat house ng mga madre. Ang ballroom sa kastilyo ay naging kulungan din ng mga tupa noong mga panahong iyon. Pagdating ng 1967, pinili na ito na kasalukuyang nagmamay-ari at unti-unti itong kinumpuni upang maging heritage site sa New Zealand. Mga artisans na hinire. Kahit mga moldings ng doors. Ngayon yung mga ceiling, mga kaibigan, sa detalye. Tingnan yung ceiling, mga kaibigan. Mga kalakbay dito sa Larnach Castle. Ganda. At as in wood talaga, carved
Isang linggo lang ito. Ganda. Ganda. Akit na po tayo sa taas. Stop dyan breakfast. Tingnan yung mga kaibigan. Para tayo na sa Byzantine period. Yan po ang view sa labas ng master bedroom dito sa may castle. Lalagay tayo sa side. Ay, ano to? Arenola. Tapos pag ayaw na, pag stop, ibabanyo mo. What's the safe word? What's the safe word? Igagan. To stop, ibang mo lang yun. Ang ganda nung kakatapos naman ito. Grabe oh. Tanong ng mga marites, meron kayang mga multo sa lugar na ito? Ano kaya sa tingin ninyo mga kalakbay kwento? Ayan po ang view sa labas mula dito sa loob ng Larnach Castle. Sa lagi na pala. Uy, kumusta na mo? Ito tayo, tingnan mo, hindi nakaka-identify ng salamin. Kaya nga dahil. Siguro sobrang linis lang na hindi naman. Wow! I love this side. Wow. Kaya nga dahil. Ito na well, the road is wet. It's wet. Just wait lang. I need to bend you. Going my car. Oh my God. Baka ma... Diyos ko, dito sa'yo nag-shooting. Nahihilo na ako. Ang acrophobia ko. Oh! Speaking in. Surprise! Previously, in Game of Thrones. Winter seems ending. Summon all the troops in King's Landing and inform the Mother of Dragons. We are going to charge and push back the White Walkers! Dracarys! Cheret, feel na feel? Para namang Magic Knight Ray Earth yon, hindi yung Game of Thrones. Anyway, ayan po mga kalakbay kwento. Ito po ang inyong tanawin sa pinakatuktok ng kastilyo. Nakamamangha, di po ba? Welcome to the top of Larnach Castle! Cheese! Nasa taas tayo. Yan. Larnach Castle from New Zealand. O kanya-kanyang ano na, o kanya-kanyang picture na. Cheese! Yay! Ganyan na po. Kasi nandito tayo. Bayan yung flowers. Go na. At tingnan natin yung view mula sa tower.
Yan ang view mula sa tower. Sa tuktok ng castle. Wait, lalabas ako dyan. Ang lamig. Sige, sabi, go Ace ha. Eksena po. Ano yan? Okay na naman. So, mga kalakbay, nandito kami sa Larnac Castle. May Junity. May Dunedin. Dunedin. Bahala na kayo. Doon na diin. Okay, so yan po ang Larnac Castle. Harap. Yan po yung mga kaibigan namin sa likod. First castle I ever visited in my life. Talaga? Where? May castle ko sa Pilipinas na kalakbay. Hindi natin sure. Sa Pilipinas. Dito naman tayo. O, dito tayo. Groupie-groupie dito. Where to? Ayaw kung saan tayo mag-Gina. Zina. So paano ba yan mga kalakbay kwento? Mukhang gutom Jones na kaming lahat. Kain muna kami. Sana nag-enjoy kayo sa ating lakbay kwentuhan ngayon. Bye-bye.